Sir, nahanap na po namin si Ma'am Kat sa isang maliit na public hospital sa Palanan. Napagalaman po namin buntis siya at nalalapit na po ang panganak niya. Saad ang tauhan ni Nurse Rat Anderson matapos niya itong patuluyin sa silid. Ano ba to? Prank pa to ng Diyos. 2 taon kaming halos sumamba sa doktor. Halos lipatan ko na lahat ng ospital para lang may mapuo kami. Tapos ngayon nagpasya kaming maghiwalay. Mag-iisang taon na nakararaan. Saka siya nabuntis. Ano to? Love at first baby out of nowhere. Sabi sa isipan ni Rat Anderson. Nahilot niyang sariling sentido sa hindi pagkapaniwala. Saka sinulyapan isa-isa mga picture na hinain sa kanya ng tauhan. Sir, ano pong utos ninyo? Manmanan lang si Ma'am Kat? Pauntag na tanong ng kanyang kausap. Tumango si Rat. Siguraduhin yung babae ang doktor niya, kung hindi ay malilintikan kayo sa akin. Possessive na saad niya. Bigla siyang tumayo, kinuha ang coat at mabilis na naglakad. Saan po kayo pupunta? Tanong pa nito. Saan pa nga ba? Susunduin na natin na masungit ang buntis. Sagot ni Rat. Hindi ko nga lang alam kung saan ako magsisimula. Paano ako magsisimula na hindi ako pinupukol ng pinggan ni Katana? Ang problema para kay Nurse Rat, hindi lang ito tungkol sa pagmamahalan, kundi tungkol din sa kumpanyang pinaghirapan niya dahil kung walang tagapagmana mula sa kanya. Baka maagaw ng kapatid niya sa ama ang lahat. Kaya nangyari, kahit pareho pa nilang mahal noon ni Katana ang isa't isa, nauwi sila sa isang masakit at medyo OA na hiwalayan. Tiyak, mas magagalit siya kapag nalaman na hindi na proseso ang hiwalayan namin. Muling bulong ni Rat. Hindi niya pinaproseso ang dokumento dahil hanggang ngayon ay stalker siya ng kanyang asawa. Mag-apply kaya ako sa ospital kung saan siya makanganak. Oo, tama. Umiiling na tumawa si Rat upang tabunan ng kaba sa kanyang dibdib. 1 linggo bago ang due date ni Katana ay natanggap na sa ospital si Nurse Rat. Mabilis na lumipas sa mga araw at sumapit ang panganganak ni Katana. Sakit! Bakit ba ako nagpakasal sa kumag na yun? Gusto ko siya sampalin. At kung makita ko pang walang hiya kong ex-husband. Napahinto si Kat at muling napasigaw ng sumumpong ang matinding kirot. Ma'am, konti na lang po. Nakikita ko ng ulo ng bata. Malumanay na saad ng babaeng doktor. Lord, ilabas niyo ng anak ko bago pa ako mawala ng hininga rito. Halos lumuluha na siya. Nanginginig ang pawis at kamay. Kasabay noon, pumasok sa DR ang isang lalaking nakaputing uniforme. Nakamask pero halata ang tikas. Sa gilid ng mata ni Katana, parang pamilyar ang tindig at broad shoulders ito, pati ang kulay asul nitong mga mata. Push lang, misis. Kaya mo yan. Sabi ng lalaki na agad humawak sa kamay niya. Lumingon si Katana at halos kumawala ang kaluluwa niya nang magsalubong ang paningin nila ng lalaking bagong dating. Ikaw! Sigaw niya kahit hingal na hingal. Hello there, pussycat. Nakangiting bati ni Rat kahit na alam niyang hindi nakikita ng babae ang kanyang labi. Anong ginagawa mo rito, Rasyano Anderson? Bagya siya napahinto sa pag-iring. Hindi alam kung iiyak sa sakit o sa galit. Gusto mo ulit makita kung paano ako maghirap? Pinisil ni Rat ang kamay ni Kat. Kung pwede lang, Kat, ako nang iire para sa'yo pero hindi eh. Trabaho ko ngayon na siguraduhin na safe kayo ng baby natin. Baby natin? Babyhin mong mukha mo! Napasigaw muli si Katana. Kung hindi lang ako nanganganak ngayon, isasakal ko sa leeg mong stethoscope para mamatay ka na. Sorry, hindi ako pwedeng mamatay ngayon. Babawiin ko pa kayo. Kumpiyansang saan ni Rad sa kabila ng takot na nararamdaman at pasilip-silip ang tingin sa nakabalandra niyang mga hita. 1 taon ng pangungulila. 1 taong puno ng pagsisisi at lihim na pagstok sa asawa. At ito ngayon si Rat. Hawak muli ang kamay ng babaeng minahal niya mula sa umpisa. Push na po, konti na lang. Utos ng doktor. Muling umiyaw si Katana. Halos mawala ng boses. Pinisil niya ng ubod ng lakas ang kamay ni Rat. Dahilan para mapangiwi si Rat. Aray ka at mababali yung daliri ko. Ikaw ang dahilan sa sakit na to kaya tiisin mo. Singhal ni Kat bago muling umire ng buong lakas. Isinantabi ang tampo at galit kay Rat. Hindi kalauna na hinatak niya ang buhok ni Rat. Kat, mapapanot ako! Asik ni Rat sa asawa dahil mas nakakadagdag ang pananakit ni Kat sa kamang nararamdaman niya. Kasalanan mo to!
Sigaw ni Kat. Ilan sandali pa, narinig nila ang unang iyak ng sanggol. Napatigil si Katana, nanghihina at naghahabol ng hininga, pero hindi niya mapigilang maluha. Samantalang si Rat parang na-freeze sa kinatatayuan. Nanlaki ang mga mata niya habang nakatingin sa munting sanggol na hawak ng doktor. Congratulations, Mr. and Mrs. Anderson. Ani ng doktora na walang kamuwang-muwang sa buong drama ng dalawa. Healthy baby girl. Nanginginig ang boses ni Rat. Baby natin. Nag-angat ang tingin si Katana, mapait ang ngiti, may halong galit at manghihina. Wala na tayo, Rat. Ikaw nang iwan sa akin kaya panindigan mo yan. Binitawan mo ako kaya wala kang karapatang pulutin ang iniwan mo. Ngunit bago pa siya makapikit mula sa sobrang pagod, naramdaman niyang hinagka ni Rat ang kanyang noo. Kaya nga babawi ako. Patutunayan ko nagsisisi na ako. Bulong ni Rat sa pawisang asawa. At sa unang pagkakataon, matapos sa mahabang panahon, walang Anderson Empire, walang annulment papers, walang away. Sila lang. Siya, si Kat, at ang anak na muntik na sanang hindi mabuo, si Kitty. Yes, Rat, Kat, and Kitty. Silang tatlo lang. Lalaban si Dada ha. Babawiin ko kayo. Bulong niya sa anak nilang babae. May isang butil ng luha ang kumawala sa kanyang mata. Isang linggo matapos manganak, mas malamig pa sa yelo ang pakikitungo ni Kat kay Rat. Hindi lang yon, dahil ilang ulit na siyang pinalayas ng mga magulang nito sa kwarto. Ngayon na ang pag-alis nila sa ospital. Celia, pakidala nga ng sopas, nagugutom na ako. Celia, pakidala nga ng sopas, nagugutom na ako. Utos ni Kat habang kinakalong ang baby nila. Bago pa makagalaw ang pinsan, mabilis nang bumangon si Rat na ngayon na lang nakalapit dahil wala si Tatay Cosme at Nanay Esmeralda, ang mga magulang ni Kat. Ako nang kukuha. Tigil-tigilan mo ako, Rat ha. Hindi kita inuutusan kaya lumayas ka sa harapan ko. Sinasamantala mong wala ang mga magulang ko. Masungit na puna ni Kat. Hindi mo naman ako inuutusan, nagkusa ako. At saka nakita mo naman na hindi umiyak ang anak natin kapag akong kumakausap. Akalain mo yun, mag-best friend yata talagang pusa at daga. Hindi mo yung may tatanggi. Makahulugan sabi ni Rat. Hindi pusa si Kitty. Tinasan siya ni Kat ng kilay. Rat Anderson, huwag kang magpaka-hero dyan. Kung gusto mo magpaka-nurse, maghanap ka ng pasyente mo sa labas. Hindi yun nagugulo ka dito. Nag-resign na ako, nanganak ng asawa ko eh. Sinigurado ko lang na babae magpapanak sa'yo. Next na applyan ko yung maging babysitter ni Kitty. Maangas sa saan ni Rat, na para bang pumapayag na siya. Biglang tumili si Kat, halos magtapon ng unan sa mukha niya. Ano? Ayoko! Hindi ako tumatanggap ng baliw na bigla na lang sumusulpot matapos ang halos 1 taon. Isang Gomez si Kitty, yun ang nakarehistro niyang pangalan. Di kita kayang pabayaan ngayon at isa pa, dugong Anderson din naman si Kitty. Yun ang nananalaytay sa kanya, dugo natin pareho. Baka lang hindi mo nakikita ang kulay asul niyang mga mata. Muling pakikipagtalo ni Rat. Aba, ang kapal talaga ng mukha mo. Hindi naman kita kailangan. Sabay sa bunot niya sa buhok ni Rat nang lumapit ito para silipin ang anak nila. Hindi ka na nahiya ha. Hindi ko alam kung saan mo kinukuha ang kakapalan ng mukha mo. Kung hindi lang ako nanganganak ng magpakita, pinagsasak na kita eh. Ano ba, Kat? Wala na ako ibang pamilya na babalikan. Ikaw lang. Ikaw itong anak natin. Seryosong saan ni Rat habang nakatitig sa kanya. Napatigil si Katana sa pagpapatulog ng sanggol at matalim siyang tinitigan. Bakit ganyan ka magsalita na para bang ikaw pang iniwan ko? Wala ka ng pamilya kaya ka bumabalik sa akin? Para ano? Ipakita sa tatay mo na nagkaanak ka at nabigyan siya ng tagapagmana? Well, babae ang anak ko. Tiyak, hahanapan ka nun ng lalaki kasi hindi naman kayo nakukontento eh. Kayo lumayas ka sa harapan ko. Kat, hindi big deal sa akin ang kasarian ni Kitty. Mahal kong anak natin. Maring sad ni Rat. Umiling si Kat. Hindi ko kailangan ng panandalian mong pagmamahal. Nakalimutan mo na ba, Rat? Kung paano mo ako tinalikuran sa malakas na ulan ng hiwalayan mo ko dahil hindi kita mabigyan ng anak noon. At dahil sa takot mo, malamangan ng kapatid mo. Sabihin mo, natanggalan ka ng mana kaya ka nandito.
Nais mo kunin ang anak ko para maibalik sa'yo lahat. Napayuko si Rat. Napaigpit ang hawak niya sa kama. At akala mo ba, Kat, hindi ako nagsisisi sa ginawa ko. Pagkatapos mong umalis, hindi na bumalik sa dati ang buhay ko. Nawala ng buhay ang mundo ko. Akala ko kayamanan at kapangyarihan ang pinakaimportante sa mundo pero nagkamali ako. Sinunod ko lang ang nais ng tatay ko, dahilan kung bakit nawala ka. Hindi na ako papayag na maulit yun. Napasingap si Kat. Pilit niyang pinatatatag ang boses, pero ramdam niya ang panginginig ng labi niya. Huwag kang umasa, Rat. Hindi porket may anak tayo, babalik sa dati ang lahat. Mas pinatigas mo ng puso ko para sa'yo. Talaga, dililigawan kita hanggang sa wala ka ng ibang magagawa kundi ang mahalin ulit ako. Kumpiyansang wika ni Rat na para bang ganun lang kadali ang magmahal. Hindi mo na ako mapapalampot ngayon, daga. Bulong ni Kat at tumitig sa anak nila. Talaga. Then, hayaan mo kong suyuin ka para patunayan kung mahal pa rin kita. Saan nito pero umiling si Kat. Ayoko na. Bulong nito. Kahit nasasaktan si Rat ay ngumiti lamang siya at hindi nagpa-apekto rito. Idinadaan sa pagbibiro ang bigat ng dibdib lalo pat alam niyang mas nasaktan niya si Kat noon. Come on, Pussycat. Subukan mo lang po ulit ako. Alam mo kung gaano ko katamis magmahal. Alam kong hinahanap-hanap mo yun. Hindi sumusuko ang wika ni Rat. Alam niya delusional siya pero nais nilang gumawa ng tensyon sa pagitan lang mag-asawa. Katamisan na kay bilis mong pinagsawaan. Prangka ni Kat. Samantalang hindi nawala ang ngiti sa labi ni Rat. I'm sorry, Pussycat. Wala nang saysay ang paghimo ng tawad. Matigas na saad muli ni Kat na buo ng loob na talikuran ng lalaking tangi niyang inibig, katulad ng pagtalikod nito sa kanya. Subalit hindi alintana na mukha siyang tangang magpapansin sa asawa. Naku, tagang naliligaw. Baka lang nakakalimutan mo kung gaano katapang si Ma'am Kat. Lagot ka doon, bungangera pa man din yun. Saad ng kanyang driver, tulala siya sa backseat ng kanyang kotse. Tatay, iisipin ko pa bang galit ni Kat? Mas mahalaga kung paano ko patutunay na nagsisisi ako. Bulong ni Rat at napahawak sa kanya noo. Lagot ka talaga, daga. Palagi pa naman ding natatalo ng pusa ang daga. Sigurado ka bang magpapaiwan ka rito sa palanan? Tanong pa ng matanda. Opo, hindi po ako babalik sa Maynila nang hindi kasama maging ako. Uuwi ang daga na may bitbit na 2 pusa. Pinapangako ko yan. Isa pa, naayos namang lilipatan ko. Sigurado ka bang magkapit-bahay lang kami ni Kat? Tanong ni Rat dahil porsigido siyang maipanalong muli ang puso ng pamilya niya. Opo, kaso sir, kubo-kubo lang talagang bahay na nahanap namin. Maliit, walang aircon. Wika ng driver pero hindi na naging mapili si Rat. Ang importante, malapit lang sa magina ko. Kahit bahay pa yun ng baboy, titiisin ko kung kapalit na itiwala ni Kat. Bulong ni Rat. Katulad ng inaasahan na lumipat siya sa kataping bahay nila Kat, ay itak ni Tatay Cosme ang pa-welcome sa kanya ng dalawin niya mag-ina niya. Cosme, ano ba? Nakakaya sa kapitbahay ang katigasan ng ulo mo? Sigaw ni Esmeralda. Bitawan mo ko, Esmeralda! Hindi talaga nagtatanda ang visit na ito! Sigaw ni Cosme hawak ang itak samantalang napabuntong hininga naman si Rat, lalo na nang matanong niya sa balkonahin ng bahay ang asawang nakamasid lang sa kanila. Hi, baby! Sigaw ni Rat sa asawa na inirapan lamang siya. Huwag ka nga papansin! Sigaw ni Cosme. Tatay, huwag mo ako patawag-tawag na tatay, hindi kita anak. Putol na sigaw ni Tatay Cosme. Okay, sige, paring Cosme. Biro ni Rat kaya muling inamba ng matanda ang kanyang itak sa kanyang leeg. Abat, namimiloso mo ka pang bata ka na para bang close pa rin tayo matapos mong payakin ang anak ko? Sigaw ng matanda. Hindi po ba tayo close? Pares nga tayo manginginom. Tatay naman kasi, pwede po bang galit na muna kay Kat ang problemahin ko at huwag na po muna sa inyo? Huwag na kayo magalit. Bulong ni Rat dahil nauunawaan naman talaga niya ang paggalit ng magulang ng asawa pero ang focus niya talaga ay si Kat at si Kitty. Tay, Nay, hayaan niyo na pambaliw na yan. Ganyan naman yan. Magdidesisyon tapos bandang huli magsisisi. Spoiled brat na akala niya makukuha niya lahat ang gustuhin niyang kunin matapos niyang saktan dahil marami siyang pera. May kalakasang saan ni Kat. Natingilan si Rat dahil doon lalo pat damang-daman niya ang tampot galit sa tinig ng asawa.
Hindi na rin naman po ako babalik sa dagang yan. Tiyak, narito lang yan at nais akong balikan dahil may anak kami para makuha ang mana niya. Baka magyabang pa yan at magbibigay ng sustentong galing din sa pera ng pamilya niya. Malamig pang pagpapatuloy ni Kat. Yumuko si Rat dahil wala naman yung katotohanan. Ngunit hindi niya masisisi kung saan nanggagaling ang galit ng asawa. Huwag na lamang nating pansinin. Isa lang naman niyang attention seeker. Isang mayaman na hindi alam ang buhay ng pagiging mahirap kaya hindi po yan magtatagal dito. Saad pa ni Kat at tuluyang pumasok sa loob ng kwarto. Hindi magpapatinag sa panunuyo ni Rat. Masakit ang iwan dahil may kakulangan at iyon ang ipinaramdam ni Rat sa kanya. Tama si Katana, Cosme. Hayaan na lamang natin si Rat na manawa rito sa atin. Huwag na tayong dumagdag sa stress ni Kat lalo pat tiyak na marami yung iniisip. Kapapanganak niya lang. Saad ni Esmeralda at tinignan si Rat bago umiwas ang tingin. Muling tumingin si Cosme sa nanakit sa anak. Magpasalamat ka't may kabaitan pa kami. Hinayaan namin na isang katulad mong manatili malapit kay Kat at Kitty. Ngunit oras sa masaktan at lapitan mo pang anak ko. Tatabasin ko yung leg mo at ibabato ko sa Maynila. Naiwan si Rat na mabigat ang dibdib, ngunit ngumiti siya na mapait kinalaunan. Magsusustento ako. Galing yun sa pagod ko. Pinapangako ko yan, Tatay Cosme. Ipasok mo akong trabahante. Sigaw ni Rat. Hindi ako tumatanggap ng afam na hilaw. Sigaw ni Tatay Cosme. Sus, ganda nga na lahi ko. Mangangin na wika ni Rat. Tuluyan na siyang hindi pinansin ng mga ito. Huwag kang sumuko, Rat. Nagkamali ka na minsan. Isa ka nang walang kwentang tao kung uulitin mo ulit magkamali. Maringsad pa niya at muling tumingala upang tignan ang kwarto ni Kat at kumaway siya na makita na kasilip ang asawa. Samantalang malamig ang titig ni Kat kay Rat. Ibinuhos niya ang buong pagmamahal sa lalaking sa bandang huli ay iniwan siya dahil hindi na ibigay ang hinahanap nito. Kinabukasan, agad na nagising si Rat ang maaga. Nag-apply siya ng trabaho sa bukid bilang pansamantalang manggagawa. Kahit rudely beneath his old station, ang importante ay may pera para sa diapers at gatas ni Kitty. Nako, magtatagal ka naman kaya. Mukha at kutis mayaman ka pa man. Baka trangkasuhin ka kapag napasobra sa trabaho. Saad ni Tatay Ernesto. Magtatagal po ako. Kailangan ng sustento na mag-ina ko. Nakangiting sa ni Rat bago kunin ang mga abono. Kung tutuusin ay katabing bukid lang ni Tatay Cosme ang pinagtatrabahuhan. Hindi kasi siya tinanggap ni Tatay Cosme na mag-apply siya bilang trabahador. Nako, totoong asawa mo anak ni Paring Cosme. Baka naman hindi na rin ako pansinin noon kasi tinanggap kita. At saka kararating mo lang, ang dami na agad nagkakagusto sa'yo. Sad pa ng amo kaya natawa na lamang siya na makita ang iilang kababaihan na nakasilip sa kanya, lalo ang anak ni Tatay Ernesto. Pamilya yata po talaga sila na masusungit at matampuhin. Tsaka hindi naman po ako nag-entertain ng ibang babae. Nandito po ako para manuyo. Faithful po ako sa asawa ko kahit nung naghiwalay kami. Sumablay lang talaga sa maling desisyon. Parinig ni Rat ang sumilip si Tatay Cosme na inirapan lamang siya. Inismeran siya nito kaya muling natawa si Rat at nagparinig muli sa ama ng asawa. Tatay, alam kong miss niyo na rin po ako. Liligawan ko talaga si Kat. Miss mo yung mukha mo. At isa pa, may manliligaw ng anak ko. Saad nito. Ha? Bakit ka pumayag? Gulo rin ba mata nun? O hindi, tiyak pangit yun. Mangas pa niya Saad sa ama ni Kat. At saka isa pa, may manliligaw yata talaga yan si Kat. Saad pa ng amo kaya natigilan muli si Rat. Agad na rumagasan selo sa dibdib kasi akala niya'y sinabi lamang yun ni Tatay Cosme para patigilin siya. Sus, baka pangit yun. Ano naman ang binatbat nun sa akin? Blue rin bang mata nun? Nakita niyo po ba yung anak namin ni Kat? Ang ganda no, mana sa mami. Natawa si Tatay Ernesto sa sinabi ni Rat. Tatay Ernesto, paano ba manigaw dito? Tanong ni Rat habang nagpupunas ng pawis. Nako, tradisyonal ang karamihan sa babae rito. Kung sincero kang makuhang matamis na oo ng asawa mo, haranahin mo, bigyan ng bulaklak at sundin ng mga magulang. Minsan pinag-iigib ng tubig o kaya magbaslig ka ng kahoy panggatong. Sabihin ko sanang padalhan mo rin ng sulat kaso uso na yung ano bang tawag doon? Facebook at saka yung messenger. Mas madali na kasi doon. Matigas sa Saad ito kaya natawa si Rat. Okay, susundin ko po lahat yan. Bibong wika ni Rat at tumitig sa kawalan.
nag-iisip ng plano para mapaamo ang asawa. Buong loob ni Rat ay pinagpatuloy ang panliligaw. Bawat pawis na dumali sa kanya, inaaray niya sa maliit na prinsesa nila. Pagkatapos ng trabaho, dumadaan siya sa bahay ni Kat para magdala ng lutong ulam o pagbibigay ng bulaklak na nakikita niya lang na itinatapon ito. Samantalang rinding-rindi na si Kat sa kanya. Hi Pussycat, papili nga ng puso mo. Nandyan si Kitty, pakita naman. Saan ni Rat dahil nga si Kat ang bantay sa maliit na tindahan / talipapa ng mga ito. Bawal ang baliw dito at hindi ka hinahanap ng anak ko. Saan ni Kat? Ba't bawal? Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabaliw sa'yo. Banat ni Rat kaya umasim ang mukha ni Kat. Kadiri ka, katanda mo na para bumanat ang ganyan. Saway ni Katana pero masyado na yatang makapal ang mukha ni Rat at hindi man lang tinatabla ng masakit na salita. Kat, may pasalubong nga pala ako. Fresh na prutas galing bukid. Nakangiting saan ni Rat habang iniabot ang basket. Tapon mo na, hindi ko kailangan yan. Marami kami yan dito. Malamig na sagot ni Kat sabay tulak ng basket pabalik sa kanya. Pinaghirapan niyang akyatin lahat ni Rat. Kahit itapon mo yan, at least naibigay ko. Basta galing sa puso ko. Ew, sawa na ako sa puso mo. Panis na yan. Sad pa ni Kat. Napakamot ang batok si Rat. Hindi pa fresh pa, tulad ko. May asim pa. Pasin ko kasi na mahilig ka sa mangga. Tapos bili ni Tatay Ernesto na dapat pa na may sabaw ang kainin mo kasi nagpapagatas ka kay Kitari. Napahirap si Kat at kumuha ng mangga mula sa basket para ihagis sa kanya. Gusto mo basagin ko sa ulo mo to? Alam ko ginagawa ko. Hindi mo kailangan ng pangaralan. Basta sa'yo galing. Kahit bato pa tatanggapin ko. Biro ni Rat sabay kindat. Buisit ka. Tumayos ka nga rito bago pa kita isumbong sa tatay ko. Pananakot ni Kat kay Rat. Sus, patapang lang si tatay kasi may itak siyang panakot sa akin. Patapang ka lang dinasaktan ako kasi alam mo soft-spoken ako. Wika ni Rat pero iniwan ang basket kay Kat. Baliw ka, Rat. At pwede ba, huwag kang papansin kay tatay na akala mo napakadali ng mga tungkulin sa bukid. Saan ni Kat dahil napagalaman niyang tumutulong si Rat sa kanilang bukid ng libre dahil pinapahirapan ito ng kanyang ama. Si Tatay Cosme ang pagsabihan mo. Kapag may pagkakataon, hinihiram ako kay Tatay Ernesto para maggapas ng palay tapos silang dalawa nagiinom lang. Sumbong ni Rat kaya ang ending ay nag-away ang mga magulang ni Kat dahil nga hindi alam ni Nanay Esmeralda na umiinom na naman ang asawa. Kinabukasan, dumaan ulit si Rat sa tindahan bago pumasok sa trabaho dahil nais na makita si Kat kahit masama ang pakiramdam niya. Ay, Pussycat, nalaman ko pala na may maliligaw ka. Sino ba yun? Hindi ko man lang nakikita. Natakot sa akin Ilang linggo nang hindi nagpapakita. Bakit? Ginost ka? Tanong ni Rat. Kunwari casual pero halatang may selo sa boses. Wala kang pake. Mabilis sa sagot ni Kat at naalala si Benjamin na matagal na siyang sinusuyo nang mapagalamang hiwalay siya sa asawa. May pake ako kasi asawa kita. Balik agad ni Rat. Ex, baka nang nakakalimutan mo na hiwalay na tayo. Sigaw ni Kat sabay hagis ang sukli niya sa mesa. At saka tantanan mo nga ako. Maging ikaw rin naman ay may nilalandi dito. Lalo yung anak ni Tatay Ernesto, kaya siguro ganado kang pumasok palagi. Ngumisi si Rat at kumamot sa batok. Chismoso talaga yan si Tatay Cosme. Kung ano nang isinusumbong sa'yo. Kasalanan ko pang manginginom siya kaya sinarmo na ni nanay. Spy mo yun For your information, sila nanlalandi sa akin Tagal mo naman kasi akong kunin. Ikaw din, baka maago ako na iba. Wala ka ng gwapong asawa. Sayang kung hindi masundan ng lahi ni Kitty. Eh di magpaagaw ka. Buntisin mo na rin para lumayas ka na rito. Mas gwapo naman ang manliligaw ko at magandang lahi na magiging anak namin Gigil na sagot ni Kat. Ano magiging anak? Galit na tanong ni Rat. Sinisigawan mo bang anak ko? Matapos mo ako ilaglag ng umiinom ng lambanog magpapapansin ka sa anak ko. Ikaw rin naman umiinom Sigaw ni Tatay Cosme na nagpapakain ng mga manok nito. Tatay, narinig mo ba sinabi ni Kat? Mas magiging maganda raw ang lahi ng mga anak niya dahil sa manliligaw niya. As if naman papayag ako. Mamatay muna ako bago mangyari yun. Possessive na sa Rat at nakakunot na humarap sa asawa. Bawi mo sinabi mo na mas magandang lahi yun ang lalaki mo. Bakit ko babawiin? Totoo naman ang sinabi ko. Saad ni Kat at hindi alam kung bakit nawiwili na nilalamo ng selo si Rat. Ewan niya, subalit napakagwapo nito kapag nagsasalubong ang mga kapal nitong kilay.
Isa ito sa kinakatakot ni Kat, ang muling mahulog sa kakisigan ng asawa. Ipakita mo muna sa akin para maniwala ako mas magandang lahi ang maniligaw mo at bakit. Nagselos ka ba kay Susan kaya sinasabi mo magpaagaw na lang ako? Malokong tanong ni Rat. Si isang tulad mong walang kwenta? Never. Kahit pakasalan mo pang anak ni Tatay Ernesto. Sagot ni Kat, pero namula ang pisngi niya. Hala, nagbabalat sibuyas na agad. Di ako papayag Katana sa maniligaw mo. Magtutuos muna kami. Akin ka lang at sa'yo lang din ako. Natatawan sa ni Rat, kaya naman inirapan siya ni Katana. Nang makahanap ng tiyempo at mapansing sila lang ni Katana, ay lumapit siya at mabilis na hinalikan sa pisngi ang asawa na malalaki ang matang nagulat sa ginawa niya. Rat Anderson! Sigaw ni Kat. Panig na lang si Kitty para sa akin. Alam kong hindi papanig yun palitan mo ko. Oras na makalapit ako sa anak natin, susumbong kita. Imbis na ako lang landin mo nagpapalandi ka sa iba. Sigaw ni Rat at nagmamadaling umalis. Kinahapunan, pag-uwi ni Rat mula bukid, duman ulit siya dalang bulaklak na pinitas pa niya nang madaanan nito pa uwi. Ano na naman yan? Inisasaad ni Kat. Para sa'yo pa rin, pinitas ko sa kapitbahay. Saad ni Rat at nakita ni Kat ang kamay nitong may bakas pa ng lupa. Rat, hindi ako santo. Bakit ka magdadala ng sampagita para ibigay sa akin? Nakakunot ang noon tanong ni Kat. Bakit bawal? Sinasanto kita kaya sampagita. Banat ito kaya napahawak si Kat sa noon niya pero hindi nawala sa isip niya ang kamay nito. Sugat-sugat ang maputing braso at kamay ni Rat. Alam ni Kat na hindi sanay ang asawa sa bigat ng trabaho sa bukid at alam niya rin na tirang kaso ito dahil naikuwento ng ama. Isama pa na pinapahirapat pa ito ni Tatay Cosme at talagang inuutusan na mag-araro sa palayan nila ng libre. Rat, umuwi ka na. Malamig na saad ni Kat kaya natigilan si Rat na may kinukuha sa bag. Hindi alam ni Kat pero ayaw niya nakikitang ganito si Rat. Ha? Mamaya, wait lang, may ibigay pa ako. Saad ni Rat pero umiling si Kat, lalo nang sobre na naman yon na tiyak na naglalaman na halos 80% na kinita ni Rat sa bukid ng isang linggo at isang laruan para kay Kitty. Mali siya napapikit. Hindi na niya mabilang kung nakailang bigay na ito ng sinahod sa kanya. Bigay mo to kay Kitty, tapos ito yung sinahod ko. Dapat ipapabot ko kay Tatay Cosme pero nagpapapansin pala ako sa'yo, kaya ako na lang ang pumunta rin. Bumalik ka na sa Maynila at pamunuan ng kumpanya niyo. Putol ni Kat sa kanya. Muling itinulak ni Kat ang sobre pabalik kay Rat. Hindi ko kailangan ng sustento. Kaya kong buhayin ng anak ko. Kahit wala ka. Pagod nang umiti si Rat. Kahit pala sanay siya sa kasungitan ng asawa, ay hindi maganda pagsabay ng pagod ng katawan sa pagtatrabaho at sa masakit na salita mula sa pinakamamahal mo. I understand, Kat. Alam kong kaya mong buhayin si Kitty, kaya nga proud na proud ako sa'yo. Pero gusto ko rin bumawi. Gusto ko rin maging ama. Ayoko naman na maging sa pagiging mabuting amay pumalpak pa ako. Nakangiting saad muli ni Rat at tuluyang itinulak ang sobre ng sinahod pabalik kay Kat. Sa kabila ng pagod sa trabaho, ay magaan ang loob ni Rat dahil pinaghirapan niya ang bawat sentimo ng kinita. Tanggapin mo na, itatapon ka yan kung hindi mo tatanggapin. Pang beer house ko yan, makita mo. Biro ni Rat. Hindi ka nararapat dito. Madiing pagpamumukha ni Kat. Ayaw niyang manlambot. Alam ko, pero nandito kayo, kaya gusto ko ring manatili rito kasi nandito kayo. Pabigat ang trabaho pero worth it naman. Oo nga't pumali ako sa pagiging asawa pero pangako, hindi sa pagiging ama. Kat, kaya payagan mo na akong mapalapit kay Kitty. Bulong niya at inabot na kay Kat ang sobre. Tinabing ni Kat yon kaya bumagsak ito sa sahig. Hindi ka ba napapagod, Rat? Tumingin si Rat sa kanya. Seryoso sa unang pagkakataon. Hinawakan ni Rat ang pisngi ni Kat at natawa ng may lupang nadikit sa magandang mukha ng asawa. Napapagod, pero hindi sa panunuyo sa'yo. Napapagod akong isipin na baka dumating ang araw na hindi na kita makita at hawa ka na ng iba. Hindi ko yun kakayanin, Kat. Alam ko may manliligaw ka, kaya nagpapalaki ako ng katawan para matakot sa akin kapag nagkita kami. Isa pa, hindi maniniwala si Kitty na iba ang tatay niya. Bakit? Asul ba ang kulay ng mga mata ng manliligaw mo? Pinulot ni Rat ang sobre at muling ibinaba sa mesa. Kat, baka naman pwede ko na makita si Kitty. Pakiusap naman. Tanong ni Rat. Nagbabaka sakaling bibigyan na siya ng pagkakataon na makalapit sa anak.
Ayoko. Malamig na sagot ni Kat. Tumango lamang si Rat at ngumiti. Okay, bukas itatanong ko ulit yan. Baka magbago na sagot mo. Natigilan si Kat, pero agad ding binawi ang awang nararamdaman. Umuwi ka na nga bago kitang buhusan ng kumukulong tubig. Ngumisi si Rat at naglakad palayo. Good night, Pussycat. Kahit galit ka, cute ka pa rin. Bisit! Sigaw ni Kat habang nakatayo sa pintuan. Pero hindi niya namalayan nakangiti na rin siya ng kaunti habang nakatitig sa sobre. Kat, mali naman yatang pati masilayan ni Ret ang anak mo'y pinagkakait mo rin. Saad ni Nanay Esmeralda, nakakaramdam na ng awa para kay Rat. Ni minsan kasi hindi ito kinausap ng maayos ni Kat at palagi ang bangayan ng dalawa. Hindi ko naman po pinagkakait ng sobra. Nasisilayan naman niya si Kitari sa balkonahe kapag nilalabas ko tuwing umaga. Malamig na saad ni Kat. Alam naman ni Rat ang itsura ng anak kaya para sa kanya ay sapat na yun. Tama bang sa balkonahe niya lang makita si Kitari? Bakit si Rapunzel ka ba na kailangan tingalain ni Rat tuwing umaga para lang masilayan ang anak ninyo? Narinig ni Kat ang tinig ng ina mula sa likod. Malumanay ngunit mali na mga salita ni Nanay Esmeralda, kaya't kahit gusto niyang magmatigas, ay parang may pumukpok sa puso niya. Anak, saan ng ina? Akala mo ba ang pagmamahal puro saya lang? Hindi, Kat. Ang pagmamahal ay buhay pag-aasawa, may kasama yung sakit, sakripisyo at minsan pagkatalo. Subok yan ng panahon at pangyayari. Kung ang mahal mo ay nagkamali, ikaw rin ba ay perpekto? Hindi, di ba? Kaya huwag mong isipin na ikaw lang laging talunan dito. Nakita mo naman sa ilang buwan ni Rat dito, hindi ka sinukuan. Mag-iisang taon na siya rito pero walang ibang ginawa kundi ang palambutin ng puso mo. Ang mahalaga kung kaya mo bang patawarin at kaya niyong magsimulang muli. Natigilan si Kat. Para bang tinanggalan siya ng lakas. Unti-unti siya napaupo sa bangko at sa wakas, bumigay ang mga matang ilang buwan ng pinipigilan ang pagbagsak ng luha. Nay, garalgal niyang wika. Hindi ko kayang patawaring si Rat ng ganun lang. Oo, masayang buhay pag-aasawa namin kaya nga sakit ang biglaan niyang pagtalikod sa akin. Dahil lang wala kaming anak noon. At sakit-sakit pa rin. Akala ko noon ako ng mundo niya. Pero bakit? Bakit sa isang iglap? Kaya niya akong iwan at piliin ng annulment. Ano bang kulang sa akin? Ano bang mali ko nagawa? Humagulgol siya at tinakip ang dalawang palad sa mukha. Hindi niya alintana kung naririnig siya ng kapitbahay. Basta ilabas lang ang lahat ng hinanakit na matagal na niyang inipon. Binuhos ko lahat, Nay. Lahat ng tiwala, lahat ng pagmamahal. Pero iniwan niya rin ako. Kaya paano ko maniniwala ngayon na seryoso siya? Na magbabago siya? Ganyan din naman siya dati nung naliligaw siya sa akin eh. Swerte ko raw, mahal daw niya ako. Pero sa huli, iniwan niya rin ako dahil may kulang sa akin. Kaya napunan ko ng kulang na yon, babalik siya. Umiiyak na tanong ni Katana na hanggang ngayon ay daladala at takot. Naluha na rin si Nanay Esmeralda, yumuko at hinaplos ang likod ng anak. Anak, hindi ko sinasabing kalimutan mo lahat agad. Ang sinasabi ko lang, huwag mo hayaan lamunin ka ng takot at galit. Di mo ko naiintindihan, Nanay. Bulong ni Kat. Umiling si Nanay Esmeralda. Ang puso, natututo ring bumangon kahit ilang beses ng sugatan. Hindi madaling magtiwala ulit. Pero kung darating ang araw na makita mong totoong pagsisisi niya, huwag mo ring ipagdamot ang sarili mong pagkakataong sumaya. O kahit hayaan mo lang na masilayan niya si Kitari. Napahinto si Kat sa pag-iyak at napatingin sa ina. Nanginginig ang boses niya. Pero paano kung iniwan niya ulit ako? Paano kung mali na naman ako? Paano kung panandalian na naman ang pagmamahal natin tukoy ni Rat? Ngumiti ang ina. Puno ng sakit ngunit may lakas sa mata. Hindi mo hawak ang bukas, anak. Paano kung hindi? Paano kung nagsisisi talaga siya? Pero alam ko masisira ka lang kung palaging takot at galit ang uunahin mo kaysa sa sarili mong damdamin. At kahit mawalan ka man, anak, tandaan mo hindi ibig sabihin nun na kulang ka. Hindi ka kailanman naging kulang.
At doon tuluyang bumigay si Kat. Yakap ang ina. Luhaan sumabog ang lahat ng takot at hinanakit na matagal niyang itinatago. Narinig yun lahat ni Rat na hindi tuluyan lumayo sa pwesto ni Kat. Nakaupo si Rat. I'm so sorry. Bulong ni Rat na para bang iyon na lamang din ang natitira niyang sasabihin. Ganito katindi ang epekto niya nang talikuran niya ito kung kailan kailangan siya ni Kat. Hindi alam ni Kat na sa gabing yun, unang beses na bumagsak ang padera na matagal nang itinayo ni Kat laban sa kanya. Kinabukasan, habang abala si Kat sa pagpapadede sa kanilang maliit na balkonahe, nakarinig siya ng tilian ng kapitbahay at lahat nakatitig sa katapat na poso ng kanilang maliit na bakuran. Umasim ang mukha ni Kat nang makita si Rat na hubad, parong nag-iigib at halatang doon naligo. Papansin. Bulong ni Kat lalo na nang tumingin sa pwesto niya ang asawa at kinindatan siya. Puro sigido si Rat na tunawin ang anuman takot at galit sa puso ng asawa para sa kanya. Naniniwala siyang sa likod noon ay ang pagmamahal ni Kat sa kanya. Samantalang napansin ni Kat na lumaki palalo ang pangangatawan ni Rat na maging trabahadora sa bukid. Pusa! Hi, good morning mahal ko! Sigaw nito at papansin na sinuklay ang buhok papalikod na para bang isang macho dancer. Nagtilian palalo ang mga kapitbahay, may nagbubulungan, may naghihiyawan at ang iba namay nakanganga habang pinagmamasdan si Rat na para bang lumabas sa isang commercial ng sabon. Pusa, balik naman sa anak natin! Sigaw pa ni Rat kaya pasimpleng idinungan ng anak kay Rat na may katabaan. Sumipa pa sa hangin ng 7-month-old na si Kitty. Tila sumaya na makita si Rat kahit sa malayo lang. Hello, Kitty! Sigaw ni Rat at kumaway sa anak. Samantalang si Kat na kanina'y kalmado lang habang nagpapadede, ay biglang nanigas ng mapansin ng babaeng sumulpot sa tabi ng poso, si Susan, anak ni Tatay Ernesto na kilala sa pagiging maarte at lagi nakapustura kahit mag-iigib lang ng tubig. Halatang hindi para mag-igib ang pakay nito na makipagsiksikan pa siya sa poso. Bitbit ang maliit na timba na para bang props lang. Hi, Rat! Bati ni Susan. Kasabay noon ang pagsuklay muli ni Rat sa dark brown na buhok gamit ang daliri. Parang slow motion na kumislap ang mga hibla ng buhok nito nang tamaan ng sikat ng araw. Hindi ka papasok ngayon? Tanong pa ni Susan. Hindi ka papasok ngayon? Maarting panggagaya ni Kat pero masama ang tingin sa asawa. Magla ng diya sa harapan pa namin. Akala ko ba naliligaw tong tatay mo sa atin? Pagkausap ni Kat kay Kitty. Hindi niya alam kung mas nakakainis ba ang tilian ng mga kapitbahay o ang ngiti ni Rat na parang walang mali siya pero halatang enjoy sa pagpapansin. Uy Rat, ang laki ng braso mo ah. Baka pwedeng patulong mamaya sa pag-akyat ng tubig sa tangke namin. Ani Susan sabay kagatlabi pa na parang pinagnanasaan ng asawa niya. Halos malagdag ang panganikat sa nakita. Tangke? Kalahating di pa lang ang taas nun. Magpapasama pa siya. Sagot ni Kat pero siya lamang ang nakakarinig. Si Rat naman ngumisi lang at nagpatuloy sa pag-igib. Pupunuin ko pa kasi ang balde ng tubig nila Kat Susan. Kailangan nila ng tubig pampaligo sa anak namin. Baka magalit ang asawa ko kapag hindi ko yung gagawin. Pero hindi nakaligtas kay Kat ang pasway ng balakang ni Susan habang nag-aayos-ayos ng timba na wala naman laman. Buwisit. Bulong ni Kat. Halos maibato ang laruan ni Kitty sa dalawa. Nakaramdam siya ng init sa batok. Hindi dahil sa araw, kundi dahil sinusubok talaga ng kapitbahay na yon ang kanyang pasensya. Hindi niya alam kung bababa ba siya para sabunutan si Susan o sisigaw na, Hoy! Asawa ko yan! Mula sa balkonahin. Totoo bang asawa mo talaga si Kat? Sabi niya hiwalay na kayo nang dumating siya rito. Sad pa ni Susan. Tumawa si Rat at tumingin sa asawa. Hindi kami naghiwalay. Kaya tantanan yung chismisan yun na nabuntis siya ng kung sino. Ako nakabuntis sa kanya. Hindi ko prenoseso ang annulment na baliw na baliw kasi ako sa asawa ko. Narinig yun ni Kat kaya madiin siya napapikit. Ano ba bang aasahan niya kay Rat? Kung may gustuhin ito ay makukuha nito. Hoy, Susan! Kumikerengkeng ka na naman kay Rat ah. Sinabi ko na may asawa na yan. Sigaw ni Tatay Ernesto sa anak. Napakamot naman sa batok si Susan samantalang natawa na malakas si Rat
bago lumingon sa asawa at nag-finger heart pa kaya namumulang umiwas ang tingin si Kat. Hindi maunawaan ng sarili na tuwa nang malamang hindi pa napapawalang bisa ang kasal nila ni Rat. Isang gabi ay binalak ni Rat haranahin si Kat, ngunit kakanta pa lamang sana siya nang malamig na tubig ang sumalubong sa kanya. "Umalis ka rito!" sigaw ni Kat. "Huwag ka mambulabog ng ibang tao." "Ate Kat, tama na po!" saad ni Celia sa pinsan samantalang napabuntong hininga si Rat. "Pakantahin mo na muna ako, sayang ang golden voice ko, pero naktis ko pa to habang nag-aararo sa bukid." Ibubuka pa lang ulit sana ni Rat ang bibig para haranahin ang asawa nang tumama sa ulo niya ang stainless na palanggana. "Umalis ka!" sigaw ni Kat. Ngunit hindi sumuko si Rat. Lahat ng pwedeng ipadala sa asawa ay nagawa na niya. Kulang na nga lang ay brief niya para lang patunayan na handa siyang ibigay ulit ang lahat para rito. "Hindi ka pa ba aalis?" tanong ni Kat at binato kay Rat ang kumpol ng gumamela na ninakaw pa niya sa nadaan ng garden pa uwi. "Sungit naman. Gusto ko lang naman makita ang anak ko." saad ni Rat at muling sumilip sa loob ng bahay pero humarang sa harapan niya si Kat. "At anong karapatan mo?" masungit na tanong nito. "Hello, blue ang mata ko. Hindi mo ba may tatangging lahi ng Anderson? Kahit Gomez ang pinarehistro mo, 7 months na yung si Kitty. Hindi mo malang pinapakita sa akin. Magwawala ako dito eh." saad pa ni Rat. "Umalis ka na bago pa bumalik si tatay at makita kang pumasok sa bakuran namin. Matatanggalan ka na talaga ng ulo." sigaw ni Kat kaya naman nakangusong umalis si Rat. "Hindi ako susuko. Aalis lang ako kasi natatay ako." Balaguran sa ni Rat at bumalik sa kanyang bahay. Samantalang napabuntong hininga si Kat. Nagtagal ang mga araw ng pagtitiis. Nang sumama si Kat sa palengke, ay nagulat siya nang may tumabi sa kanya sa grocery store. "Wala ka bang pinipiling lugar, Rat?" malamig na tanong ni Kat. "Astungit mo naman, may regla ka ba? Nandito ako para mamalengke rin. Tsaka pwede ka na ba lumabas-labas? Ilang buwan pa lang si Kitty." Pagsisinungaling nito, nakita niyang iilan lamang ang binili nito. Karamihan ay naka-buy one get one pang essentials nito. "Malamang kaya ko na. Magwawalong buwan na si Kitty. Malakas na ako. Sinabi ko na sa'yo na huwag ka na magapat ng pera sa akin dahilan kung bakit nagtitipid ka pa sa sarili mo. Mamaya, isumbat mo pa yan sa akin at mamatay ka kakakain ng kung ano-ano." Pagtataray ni Kat kaya natingilan si Rat. "Kat, nakipaghiwalay lang ako. Ni minsan, hindi naman kita sinumbatan." saad ni Rat. Nakakaramdam na ng tampo sa asawa pero pinapatatag niya ang kanyang dibdib. "Ipapakita ko sa iyo si Kitty, pero matapos nun, hindi ka na magpapakita sa amin at babalik ka na sa Maynila." Uwi ka pa ni Kat kaya natawa lamang si Rat dahilan kung bakit siya nagulat, lalo nang umiling ito. "Kung ang kapalit ang pagpapakita mo kay Kitty sa akin ng pag-alis ko sa buhay niyo, magtitiis na lamang ako hanggang sa handa ka nang ipakita siya sa akin nang hindi kita pinipilit. At hayaan akong mahalin ko kayo." saad ni Rat at ngumiti sa asawa. "Brief ng butas, natitiis ko na suotin eh. Kaya ko pantagalan ng kasungitan ng asawa ko. Nasaktan kita, kaya itong way ko ng paghingi ng tawad. Yun na yang, hindi ka sukuan." "Sinukuan mo nga ang marriage natin." Pambabara ni Kat kaya napayuko si Rat. "Again, I'm sorry. Wala akong excuse sa ginawa ko pero isa lang sigurado ako, Kat. Ikaw lang minahal ko ng sobra. Wala ni isang babaeng hinayaan kong pumalik sa'yo sa puso ko." Bulong ni Rat at ngumiti na mapait. Isang hapon habang naglalakad si Rat pabalik mula sa palengke dahil kinailangan niyang tumawag sa ama. Nakita niyang may bisita si Kat. Isang lalaki na hindi niya kapareho ng uri. May daladalang biko at malagkit na paborito ng asawa. "Sinong uwas na to? Ito na bang manliligaw ni Kat?" tanong ni Rat at dahan-dahan pa lumapit para makichismis. "Nako, nag-abala ka pang dumalaw kay Katana. Buti naman at tapos na ang nilakad mo sa Maynila, Benjamin. Ang tagal mo rin hindi nakabisita simula nang manalo ka." saad ni Esmeralda habang inakay ito papasok sa bahay. Si Benjamin ay kababata ni Kat na matagal nang may gusto sa dalaga. "Namiss ko rin po kasi ang kasungitan ni Kat. Pasensya na at hindi po ako nakahabol sa panganganak niya dahil naging abala po ako sa Maynila at sa mga trabaho sa City Hall." Biro ni Benjamin na matagal na talaga nanliligaw kay Kat bago pa nalaman na buntis ito.
Nalaman ni Rat na isang farmer na may malawak na lupain at kasalukuyang councilor ng barangay si Benjamin. Matikas din at gwapo. Di hamak na mas gwapo ko ron. Pagpapalakas ng loob ni Rat sa kanyang sarili. Naramdaman ni Rat ang kakaibang kirot sa dibdib niya dahil na-insecure siya sa kanyang sarili. Ilang araw ang lumipas at palihim na napansin ni Rat na nadadala si Benjamin sa bahay nila Kat. Lalo nang magdiwang ng kaarawan si Kat. Ako ang asawa tapos hindi ako invited. Try. Magtantrum sana si Kitty dahil hindi ako nakita. Bubulong-bulong na saan ni Rat pero naligo naman siya at nagpapogi. Nakabihis siya ng maayos. Pinakamaayos niyang polo na dala, plantsadong pantalon. Kahit hindi siya imbitado, nagbaka sakali siyang baka tawagin siya ni Kat o kahit si Celia man lang. Baka maya-maya itatawagin ako ni Kat. Bulong niya sa kanyang sarili. Sumilip siya sa nakabukas sa bintana. Kitang-kita niya si Benjamin. Madapa ka sana. Natawa na malakas si Rat nang matalisod nga si Benjamin. Gwapo nga, lampa naman. Kakaibang kaba ang nasa dibdib niya na parang bawat tawa at palakpak mula sa kabilang bahay ay paunti-unting pumipila sa puso niya. Agad siya napatayo na may kumatok sa kanyang pinto. Pabilis na inayos ang buhok at pinunasan ng pawis sa noo. Baka sikat na to. Sabi ko na hindi ako matitis sa asawa ko. Saad ni Rat sa kanyang isipan. Ngunit pagkabukas niya ng pinto, bumungad si Nanay Esmeralda na may hawak na malaking plato na may lamang pansit, lumpia at maliit na slice ng cake. Rat, anak, ito. Kinuha ko ng konti mula sa handaan. Sayang naman kung wala kang matikman. Malumanay na wika ng matanda. Saglit na natigilan si Rat. Napatingin siya sa loob ng bakuran ni Kat. Kitang-kita ang ilaw, mga bisita, at si Benjamin na katabi ng asawa niya habang pinapasabayan ng kanta kay Tatay Cosme. Pinilit niyang ngumiti at inabot ang bilao. Salamat po, Nay. Kahit papano, ramdam ko pa rin na may bahagi ako sa kaarawan niya. Tsaka padala na rin po ng lambadog. Mag-inom ako mag-isa. Sawi na naman kasi ang puso ko. Biro pa ni Rat. Napabuntong hininga si Esmeralda. Anak, hindi ko alam kung tama pa bang umasa ka. Pero nakikita ko naman hindi mo sila sinusukuan. Ayaw mo ba talaga magtungo roon at makipag-inuman kila Cosme? Hindi na po. Hindi naman ako imbitado tsaka isa pa. Kaarawan ni Kat. Ayoko namang masira yon dahil nakita niya ang kapugian ko. Bukas na lang po ulit ako manggugulo. Natatawan saan ni Rat upang tabunan ng bigat ng kanyang dibdib. Sigurado ka. Pasensya ka na sa katigasan ni Kat ha. Wika ni Nanay Esmeralda. Tumango si Rat kahit ramdam niyang may humapdi sa lalamunan niya. Hindi ko sila kayang sukuan ay. Kahit konting tira-tira lang, sapat na sa akin. Basta alam po nakikita ko pa rin siya. At si Kitty. Ngumiti si Esmeralda. May halong awa dahil para sa kanya ay anak na rin naman niya si Rat. Magpakatatag ka. Hindi lahat ang laban panalo. Pero hindi rin lahat ang sugat habang buhay na nananatili. Pagkaalis ni Esmeralda, bumalik si Rat sa loob. Inalapag ang plato sa mesa at naupo. Tahimik siyang kumain ng pansit habang pinapakinggan ang ingay ng kasiyahan mula sa bahay ng asawa niya. Sa bawat subo, parang lalo niyang nadarama ang bigat ng hindi pagiging bahagi ng mundo ni Kat sa ngayon. Ngunit habang nakatingin sa maliit na slice ng cake, marahan siya napangiti. One day, kahit konting slice lang, magiging buo ulit yung handa para sa akin. Sana bago mag-isang taon si Kitty, maayos na mga magulang niya. Tumingin si Rat sa bakuran ni Kat at natigilan siya na magtama ang paningin nilang dalawa ni Kat. Ngumiti si Rat at kumaway sa asawa. Happy birthday po si Kat. Bukas ulit kita guguluhin. Salamat ka birthday mo ngayon, kaya good boy ako. Umirap siya ni Kat pero sa totoo lang ay si Kat ang nakisuyo sa ina na dalhan ng pagkain si Rat. Peste. Bulong ni Kat samantalang sa kabilang dako, titig na titig si Rat sa regalo niyang cardigan kay Kat. Hinabi niya pa ito nung turuan siya ng asawa ni Tatay Ernesto. Happy birthday, mahal ko. Bulong ni Rat at pinapatuloy ang pagkain. Lumipas pang isang buong linggo, dumating ang araw na nagpabago ng maraming bagay. Isang malakas na bagyo ang tumama sa palanan. Nasira ang maliit na kubo ni Rat. Nako, napakalakas ng ulan. Saad ni Nanay Esmeralda.
Buti na lamang at nagsilikasan ng mga kapitbahay natin dahil sa lakas ng typhoon. Si Rat po, sumama ba lumikas? Tanong ni Kat habang buhat ang napakakulit na si Kitty. Ay nako, hindi ko alam. Saad ng ina. Ang malakas na ihip ng hangin ay rinig na rinig nila. Halos tangayin na bubong ng mga kubo sa paligid. Ang ulan ay walang humpay na bumabagsak. Tanging ang gawa sa batong bahay nila Kat ang nakikitang maayos. Mula sa bintana, namutla siya na makita si Rat sa bubungan ng kanyang maliit na bahay. Pilit na itinatali ang yero gamit ang lubid kahit na nanginginig ito sa lamig at halos lipa rin ng hangin. Basa na ng ulan ang buong katawan niya pero hindi siya tumitigil. Si Rat ba yun? Nag-aalanang tanong ni Nanay Esmeralda. Hindi mapigilan ni Kat ang kaba na bumabalot sa kanya. Kahit gaano siya kagalit, hindi niya maatim na hayaang mapahamak si Rat. Tatay! Tawag ni Kat. Napalingon si Tatay Cosme na abala sa pagsisiguro ng kanilang bumungan. Pakiusap, tawagin niyo naman po si Rat dito. Baka matuklap ang bubong niya at maisama siya sa hangin. Yung ungas na yon, patigas ang ulo. Sinabi ko nang huwag nang tumulong sa pag-asikaso sa palayan kanina para masigurado ang bahay niya hindi nakinig. Maring sagot ni Tatay Cosme. Pero kita rin niya ang pagkabahala sa mukha ng ama. Tumigil ito sandali. Sumilip at nakita rin si Rat na halos madulas sa bubong. Sige na nga, pupuntahan ko. Agad lumabas ang ama at sinugod ang malakas na ulan at sumigaw. Dagang buwisit! Hoy, halika na muna rito sa amin. Malakas ng bagyo, mamaya wala ka ng bahay at mawalan ka pa ng ulo. Alam mo, delikado dahil baka tamaan ka ng nagliliparang yero. Natigilan si Rat. Basang-basa at nanginginig pero pinilit pa rin ngumiti. Ayusin ko lang to, Tay Cosme. Kaya pa to, lakas na lakas ko eh. Alam ko naman nag-aalala kayong mawalan ng gwapong anak. Hayaan mo na yan. Kunin mo na lang ang mga importante mong gamit at dumito ka na muna sa amin. Wala ka na laban sa kalikasan. Sigaw ni Tatay Cosme. Napatigil si Rat. Napatingin muli sa bubong na tila tatangayin na. Pagbaba niya, muntik pa siyang madulas pero agad na sinalubong ng ama ni Kat at inalalayan papunta sa loob ng bahay. Pagkapasok niya, agad siyang sinalubong ng init mula sa lampara at amoy ng sabaw na niluluto ni Nanay Esmeralda. Napansin ni Rat na mabilis na lumapit si Kat hawak ang tuwalya at tinapon niyon sa mukha niya. Oh, ayan. Hindi ka nag-iisip, nakakainis ka. Kung gusto mo magpakamatay, huwag dito sa bahay namin dahil baka ako na naman ang sisihin ng ama mo. Madiin ngunit nanginginig ang boses ni Kat, halatang balisa. Tinanggal ni Rat ang tuwalya mula sa mukha. Kitang mapait ngunit malumanay ng ngiti. Akala ko kasi, kung hindi ko itatali, hindi pa rin ang bubungan ko. Kawawa naman ako, mawawalan ako ng bahay. Hindi ka ba naaawa sa asawa mong pogi? Dito ka na muna, huwag kang makulit. Bulalas ni Kat habang pinupunasan siya. Hindi niya namalayan nanginginig ang kamay niya, hindi dahil sa galit, kundi sa takot na baka may mangyari kay Rat. Napatingin si Rat kay Kat at sa unang pagkakataon, nakita niya ang pagkabahala nito na pilit nitong itinatago. Mahinang bulong lang ang lumabas sa kanyang bibig. Salamat, Pusikat. Napapikit si Kat at mariing pinisin ang labi para hindi siya matuwa o madala ng lambing ng asawang matagal na niyang tinataboy. Ngunit sa loob-loob niya, kahit bato ang puso niya, ngayon lang siya umamin sa sarili. Hindi niya kayang makita si Rat na nawawala sa paningin niya. Dalian mong maligo at magbihis. Alagaan mo. Madiin na napapikit si Kat. Alagaan mo si Kitty. Halos kumabog ang dibdib ni Rat na marinig ang sinabi ni Kat. Para bang lahat ng dugon dumadaloy sa katawan niya ay biglang nag-init at umikot sa puso niya. Talaga? Pwede ko makita si Kitty? Excited na tanong ni Rat. Ayaw mo? Nakataas na tanong ni Kat at sa hindi na mamalayan ay niyakap ni Rat ang asawa. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik. Agad siyang tumakbo papunta sa banyo. At sa wala pang 10 minuto ay tapos na siyang maglinis at nagbihis. Basa pa ang buhok niya, baliktad pa ang damit niya habang mabilis ang bawat hakbang niya, patungo sa sala kung nasan si Kat at si Kitty. At doon, parang huminto ang mundo. Nakita niya si Kitty na nakaupo sa kandungan ni Kat, nakabihis ng maliit na damit na kulay rosas. Malalaki ang mga mata nito na tila nagtatanong kung sino nakatitig sa kanya. Para kay Rat,
Iyon ang pinakamagandang tanawin na nasilayan niya mula nang siya'y ipanganak. Hindi niya napigilan ang pagbagsak ng luha. Sunod-sunod. Para bang ang bawat patak ay taon ng pagsisisi at pananabig. Pusikat. Halos pabulong niyan saad nang hinigang tinig. Pwede ba? Pwede bang mahawakan ko siya? Saglit na natigilan si Kat. Kita sa mga mata nito ang pag-aalinlangan. Ngunit sa huli, marahan niyang inabot si Kitty kay Rad. At nang sa wakas ay dumapo ang maliit na katawan ng anak sa mga bisig niya, parang may kulang na piraso ng puso niya na biglang nabuo. Anak ko. Hikbi ni Rad. Mahigpitan niyakap si Kitty. Pinaghalikan ng noon nito. Sorry. Sorry kung ngayon lang. Kung ngayon lang kita nayakap ulit. Dapat matagal na. Pabebe kasi nitong mama mo. Hindi niya napigilan ang hagulgol. Kaya naramdaman niyang sinabunutan siya ni Kat na namumuo na rin ng luha sa mga mata. Nagulat si Kat dahil bihira niya makita si Rat na umiiyak ng ganoon. Lalo na't siya'y palatawa at palabiro kahit sa hirap ng buhay. Ngunit ngayon, lahat ng pagpapanggap nitong matibay ay gumuho. Kat, tumingin si Rat sa asawa. Namumugto ang mga mata. Nagkamali ako. Antang ako. Mas pinili kong sundin ang expectation ni Dad kaysa ipaglaban ka. Akala ko, kung hindi tayo magkaanak, wala akong halaga sa kanya. Bata pa lang ako. Palagi akong nakikipagkompetensya para sa atensyon niya. Lagi kong iniisip, baka kapag nakuha ko ang mana, kapag napakita kong malakas ako, doon niya lang ako kikilalanin. Pero habang pinipilit kong habulin yun, ikaw pala naiiwan. Ikaw at ang pamilya natin ang sinakripisyo ko. Napayuko siya, halos hindi makatingin kay Kat. At ang kapalit, ikaw ang pinakamahal ko, ang pinakaimportante sa buhay ko. Hindi ko alam kung paano pa ako makakabawi sa'yo. Pakiramdam ko'y nagawa ko ng lahat para suyuin ka, subalit ilaw walang talab sa'yo. Tahimik si Kat. Hawak ang kamay ni Kitty na nakadantay pa rin sa pisngi ni Rat. Kita niya kung gaano kalalim ang sugat ng asawa, hindi lang sa kanya, kundi mula pa sa sariling ama nito. At sa unang pagkakataon, nakita niya si Rat hindi bilang komedyante o palatawa, kundi isang lalaking durog at nagsisisi. Ngunit handang lumuhod kung kinakailangan para lang mabawi ang kanyang pamilya. Rat, mahina ang tinig ni Kat, nanginginig. Hindi madaling kalimutan lahat ng sakit. Pero, nakikita ko ngayon, hindi mo kami kayang talikuran. Kahit anong mangyari, bumalik ka pa rin. Okay, subukan natin ulit. Napahagulgol si Rat. Yumuko habang niyayakap palalo ang anak. Hindi ko kayo kayang sukuan, Kat. Kahit anong gawin mo, kahit ilang beses mo kong itaboy. Hindi ko kayo iiwan ulit. Ikaw ang asawa ko, si Kitty ang dugo ko, at kayo ang buhay ko. Napakagat ng labi si Kat, pilit na pinipigil ang damdamin. Ngunit sa kabila ng lahat, ramdam niyang unti-unti ring nalulusaw ang pader na itinayo niya sa puso niya. At doon, sa gitna ng lagaslas ng ulan at alingawngaw ng hangin sa labas, sa isang maliit na sala na binabayo ng bagyo, tahimik na dumaloy ang unang sinag ng paghilom sa kanilang dalawa. Ipaglalaban kita ngayon, kayong dalawa. Umiiyak na saad ni Rat. Matapos ang bagyo, tila sumikat muli ang araw sa buhay ni Rat. Halos gabi-gabi katabi niya si Kitty at Kat sa pagtulog. At sa bawat pagising, naririnig niyang inosenteng tinig ng anak na paulit-ulit na binibigkas ang salitang dada. Para kay Rat, iyon ang pinakamagandang musika sa mundo. Huwag kang tumitig sa akin. Masungat na saad ni Kat na suot ang cardigan na hinabi niya pa. Sus, inlove na inlove ka pa rin sa akin, ayaw mo lang aminin. Saad ni Rat, kaya naman namula si Kat. Tigilan mo nga ako, at pwede ba, huwag kang abuso na biglang naghahalik ng babaeng natutulog. Saad ni Kat, pero natawa si Rat. Uy, nagpapanggap na tulog para halikan. Asar ni Rat, kaya naman binato siya ni Kat ng unan. Rat Anderson! Sigaw ni Kat. Yes, Mrs. Anderson. Nakangising saad ni Rat, kaya napatili sa inis si Kat. Kahit pa may matitinding tampo at sugat pa rin kay Kat, dama niya na unti-unti na itong lumalambot. Kapag pinapakain niya si Kitty,
Hindi maiwasang mapangiti si Kat kahit pilit pa niyang itinatago. Akala ni Rat, tuloy-tuloy ng pagbabalik ng kanilang pamilya. Ngunit isang tawag ang nagpabago ng lahat. Sir Anderson, ang ama niyo po inatake. Stroke po. Malala, ipinapatawag po kayo. Saan ang sekretarya ng kanilang pamilya sa Maynila? Nanlambot ang tuhod ni Rat. Kahit gaano siya nasaktan at nagalit sa ama noon, hindi niya kayang ipagpawalang bahala ang pagkakataong ito. Kailangan niyang umuwi. Kat, may lungkot na sabi ni Rat habang nag-aayos ng bag. Kailangan kong bumalik. Si Dad nasa ospital. Hindi ko alam kung makakayanan pa niya. Saglit na natahimik si Kat. Hindi siya makatingin ng direkta kay Rat. Pero ramdam ni Rat ang bahagyang paghawak nito sa kamay niya. Umuwi ka. Hindi naman kita pinipigilan lalo pat ayokong magsisi ka na hindi mo siya masisilayan. At doon, bumalik si Rat ng Maynila. Makalipas ang 2 linggo, sa panahong yon, siya nag-asikaso sa lahat. Mula ospital hanggang libing ng tuluyang mamaalam ang kanyang ama. Napaisip si Rat na simula ng pagkabata, palaging kulang siya sa atensyon. Ang pagtanggi ng ama sa kanyang kakayahan at ang pagbabaliwala nito kay Kat noon. Ngunit sa huli, napagtanto ni Rat na kahit kailan, hindi pera, mana o pagkilala ng ama ang tunay na mahalaga. Sina Kat at Kitty lang. Dad, hindi po kabiguan ng asawa ko. Binigyan niya ako ng tahanang hindi ko naramdaman sa inyo. Bulong ni Rat at napaiyak. Ngayong nasa kanya ng mana niya, tila hindi ito ang tahanan niya kundi nasa palanan pa rin. Sir, sigurado ka po bang ibibigay niyong kalahati kay Sir Rio? Tanong ng sekretarya niya. Ngumiti si Rat. Nasa bukid ang buhay ko. Si Rio, isa rin naman siyang Anderson, kaya tiyak na. Mapapatakbo niya ang Anderson Empire. Ako, uuwi ako sa pamilya ko. At doon kami magtatayo ng sarili namin. Pabilis siyang bumalik sa palanan matapos ang libing. Ngunit pagdating niya, sinalubong siya ng malakas na ulan. Basang-basa siya naglakad, dala-dala ang pananabik na muling mayakap ang mag-ina. Ngunit sa bawat hakbang, biglang huminto ang mundo niya. Mula sa malayo, sa harap mismo ng bahay ni Kat. Nasilayan niya si Benjamin, nakasombrero, may hawak na payong. At sa kabilang kamay ay hawak ang isang maliit na kahon. Nakaluhod ito sa harapan ni Kat. Katana. Harinig pa ni Kat sa ingay ng ulan. Oras siguro para tayo naman na magbuo ng pamilya. Please, magpakasal ka na sa akin. Natigilan si Rat, para bang binayo ng kulog ang dibdib niya. Nanigas ang katawan niya habang ang ulan ay dumadagundong sa paligid. Pinaramdam ang bawat tibok ng puso niyang halos madurog. Ang mga mata niya ay dumapo sa asawa, si Kat, na nakatulala kay Benjamin. Bobo ba to? Tanong ni Rat sa kanyang sarili. Kasal pa kami ng asawa ko. Sa gitna ng pagbuhos ng ulan, nakatayo si Rat sa lilim ng dilim, nakamasid. Hindi alam kung lalapit o lalaban. Ang tanging rinig niya ay ang boses ng sarili niyang puso. Basag, nanginginig, nagmamakaawa. Pusikat. Mahina niyang bulong sa ulan. Huwag mong tanggapin. At doon, sa kasagsagan ng malakas na ulan, nagsimula na naman ang bagong uno sa puso ni Rat. Basa pa sa ulan si Rat ang tumalikod siya. Ramdam ang bigat ng dibdib. Hindi niya kinaya na makita si Benjamin na nakaluhod kay Kat habang may hawak na singsing. Hindi siya lumapit. Imbes ay dumiretso siya sa sira-sira niyang bahay. Samantalang umiti si Kat at umiling kay Benjamin. Ben, kasal na ako. At nandito kami ni Kitty para hintayin ang asawa ko. Nakangiting saad niya na nabigla rin ang alokensya ni Benjamin. Akala ko hiwalay ka na. Saad ni Benjamin pero umiling si Kat. Yun din ang akala ko. Pero kahit siguro hiwalay na kami at sinusuyo ko ni Rat, napagtanto ko na babalik at babalik pa rin ako sa kanya. Madamdaming saad ni Kat. Samantalang tulala si Rat na hindi alam ang kaganapan kina Benjamin at Kat. Sarap rat-ratin ng baril si Benjamin. Bulong ni Rat. Doon nakaupo siya sa upuang halos mauga na.
Nakatitig sa butas na bubong kung saan pumapatak ang ulan diretso sa lumang sa mesa. Wala siyang ibang ginawa kundi mag-isip. Ay, bisit naman, Rat. Bulong niya sa sarili. Ikaw tong asawa, ikaw ang ama ng anak. Tapos nanonood ka lang habang may isang Benjamin na nag-o-offer ng forever sa asawa mo. Abay, paano teleserye to? Ikaw yung kontrabida sa sariling buhay mo. Lumipas ang ilang oras at habang lumalakas ang ulan, lalo siyang hindi mapakali. Kaya nagpa siya siyang bumalik sa bahay ni Kat. Pagdating niya, tahimik lang siyang dumiretso sa loob. Hindi niya pinansin ang mga tanong ni Kat. Habang nag-aayos ang damit at nagsusuklay, nakatulala pa rin siya. Parang wala sa wisyo. Rat, bumalik ka na. Wala ka man lang pasabi. Kumusta ang dad mo? Maingat na tanong ni Kat, halatang nag-aalala rin. Pero si Rat, parang wala sa sarili. Dumiretso siya kay Kitty na nakaupo sa sahig. Naglalaro ng maliit na manika. Agad niya itong binuhat at niyakap. Hello, Kitty ko. Pabulong niya sabi sabay higpi. Rat! Napataas ang boses ni Kat. Ano ba nangyayari sa'yo? Kanina pa kitang tinatanong. Bigla siyang tumigil sa gitna ng sala, humarap kay Kat at napabuntong hininga ng malalim. Kat, seryosong wika ni Rat, nanginginig pa ang boses. Gusto mo na bang makipaghiwalay sa akin? Napatitig si Kat, hindi agad nakasagot. At doon na nagsimula ang kadramahan ni Rat. Kung mahal mo na si Benjamin, sige, palalayain na kita. Uunahan na kita bago pa hilingin niya sa akin. Natatawang sa ni Rat, sabay hawak sa dibdib na parang naaatake sa puso. Hindi ako yung tipo na lalaking hahadlangan sa kaligayahan ng asawa ko. Kung si Benjamin ang gusto mong kasayaw sa ulan, sige, ako na lang magsasayaw mag-isa dito sa putikan. Rat! At kung si Benjamin ang gusto mong bumuo ng pamilya kasama mo, sige, ako na lang magbubuo ng pamilya namin dalawa ni Kitty. Kami na lang magtatayo ng bahay pero malit lang, gawa sa karton. Doon ka na. Sabi mo bibigyan ka ng magandang lahi. Umiiyak na sa ni Rat. Napasapon na sa noon si Kat, nanginginig sa inis. Kinabahan pa naman siya nang banggitin ni Rat ang pakikipaghiwalay. Kung si Benjamin ang gusto mong bumati sa'yo ng good morning, sige, ako na lang babati sa sarili ko. Good morning, Rat. Ang gwapo mo. Sana ikaw na lang minahal ni Kat. Sad pa niya, tila sa kakulitan na itatago ang sakit na nararamdaman. Rat Anderson! Sigaw ni Kat, nanginginig na ang luha. Kung si Benjamin ang gusto mong kasama sa pagtanda. Hindi pa rin tumigil si Rat. Nakaluhod na ngayon sa gitna ng sala. Hawak ang kamay ni Kat. Okay lang. Ako na lang tatanda mag-isa. Kasama ng aso, pusa at multo sa sira-sira akong bahay. At doon, bago pa siya makapagsalita ulit, bigla siyang sinampal ni Kat, malakas. Ang tanga-tanga mo! Sigaw ni Kat, kasabay ng pagtulo ng mga luha niya. Hindi ka ba talaga nag-iisip? Hindi ko sinagot si Benjamin. Hindi ako titigil sa iba dahil asawa kita, Rat. Oo, sinaktan mo ako dati. Pero ngayon, binibigyan kita ng pagkakataon ulit. Tapos ito ka, nagdadrama, nagsasalita na kung ano-ano. Indinamay mo pa si Kitty. Napatulala si Rat. Hawak ang pisngin niya na namula sa sampal. So, ibig sabihin, wala pang Benjamin and Kat show? Sa bagay, hindi kayo bagay. Si Tom nga may Jerry. Sa akin ka talaga bagay, Kat. Umiyak na lalo si Kat, pero sa sobrang tanga ng huling linya ni Rat, napagulgol siya ng tawa sa gitna ng pag-iyak. Wisit ka talaga, Rat. Hikbi ni Kat habang tinataboy ito. Mahal pa rin kita kahit ang kulit mo. At doon, muling niyakap ni Rat si Kat na mahigpit. Basa ng luha pero may halong ngiti. Pagkaraan ng lahat ng unos, natutong tumigil si Rat sa sobra niyang pagkapraning. Hindi man madaling kalabanin ang sarili niyang insecurities, pinili niyang bumalik sa simpleng buhay kasama si Kat at Kitty. Nagpatayo sila ng maliit na bahay sa palanan. Hindi marangya pero puno ng pagmamahal. Minsan kapag nababanggit pa rin ang pangalan ni Benjamin, nagiging biro na lang ito ni Rat. Pusikat, aminin mo mas pogi pa rin ako kay Benjamin. Tatawa siya sabay kaway-kaway sa salamin. Napangiti si Kat sabay turo sa kanya. Ikaw lang pogi kong tanga. Lumipas sa 5 taon. Walang hiya ka, Rat Anderson! Sigaw ni Kat habang nanganganak. Lagot ka, Dada! Saan ni Kitty na 5 taong gulang na. Sa wakas,
Isinilang ni Kat ang kambal nila, 2 munting diyaya. Habang hawak ni Rat ang kanyang mga anak, napaluha siya. Wala na, Kat. Bulong niya. Kahit anong unos, kahit anong benamin, kahit anong kayamanan, wala nang mas yayaman pa kaysa sa pamilyang ito. Doon, natutunan ni Rat at Kat ang pinakamahalagang aral. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa lupain, pera o kapangyarihan, kundi sa pagmamahalan at pamilyang hindi iniwan ng isa't isa kahit gaano pa kasakit at kagulo ang lahat. At higit sa lahat, ang pagmamahal, kahit dumating man ito ng huli o matapos ang maraming sugat at pagkukulang, ay nananatili at nagiging higit na matibay sapagkat sa dulo, ang puso ay natututong kumapit kung saan siya talagang nararapat. At dito na po nagtatapos ang ating kwentong pag-ibig. Maraming salamat po sa pakikinig. To God be the highest glory. Hanggang sa muli. Paalam!